Share lang ko sa update sa table. Pinaka-left kay ang Japan exclusive master grade RX 78. Mo ni ang first prize sa Ichiban Kuji. Clear parts ang uban kay solid. Mana. Sunod kay mga gashapon. Gundam Converge. Nara, mga Gundam Converge. Niya ang Japan exclusive sa gikan sa McDonald's. Of course, na dyan ay sexy sa room mo ni si Nami. Niya, bago ko nahilig sa diecast. Ang kani kay din siya, no? Siku, pero rubber tires with groove. Yeah, more on Gundam Converge. Kani kay quantity Japan exclusive gyapon. Batmobile. Full armor unicorn, Gundam Converge. Sexy secretary diha. Trigun. And more Gundam Converge. Ngani kay ang Hot Wheels. May nakasugod na ko sa Japan. Napalit ako sa airport. Philippine airport. Kani. 250 pesos mating usa ni. Kalimot ko. Okay na airport. Good. Na. And then Back to the Future. Ang animator. Perfect grade, red frame, mga high grade. Kwansa day. Exclusive gyapon, transparent na high grade RX 78. Kita ninyo? Transparent. Sa Leo kay more Gundam Converge. More than 100 na ni. 120 naman tayo na akong Gundam Converge. Nara. Premium banday ni siya. Gundam Converge. Makuha na ni mo if order on online. Deep Strike. Ngano naganahan ko sa diecast. Liberty Walk. Nasud. Kyushu na ko. Ang uban set ni kay na Cebu. Nara. And then Batwing. Man ako naganahan sa Hot Wheels dahil movie set niya. Then the Flint Mobile. Jetsons with a heavily damaged car. Damaged na kaayo. Ghostbusters. Ang kanila lipay juga ni. Okay, childhood cartoons. Justice League, Batmobile. Sunod, Fast and the Furious diya sa ubos. Thundercats. Wa nilabot sa seta. Up to 5. And then, again, Japan exclusive Toys R Us. Liberty Walk. Then, Mini GT. Di masod diya McLaren Senna. Ako naibutan ni. Sunod, more Gundam Converge. Kay mamaya akong primary collection. Akong real grade ay uguban na nas gawas. Kani kay custom nako na high grade. Tarong. Custom. Akong ganang ko kay Armig style. So, ako na butang ng weapon sa luyo. Let's check this out. So, army style. With a Gatling gun. Or heavy arms.
Okay, batay-batang dia. Disod kay puno na kayo. Oh, and then akong bagong napalit para sa mga Hot Wheels Premium sudlanan. And then ano siya? LB Premium 999 pieces only. Kani siya is 894 of 199. Grabe sa kay detail niya na nasa sila ng daan manang mahal natin butang diha. And then Kids Logic na hoverboards Gara. Biggest Zaku head na nako nasa go mga gashapon but nasa gawas. And then akong bagong napalit karon para sa akong Migo. Nani expiry ha, kailangan ni mo kwaon nganhi within pila man 3 months para fair. 3 months, kailangan 3 months ni mo kwaon dida. Otherwise expired. And then ako napalit gani ha. Kasi dili siya set. Kanina gana ko kay ganahan ko sa number 69. I'm just kidding. Then nindot yung porma and then yung set nindot sa no. Let's take a closer look. Fiat Nissan Lurer 2000 SGX kani Ford Mustang ni Volkswagen ug McLaren. So ganahan ko sa set. So muna akong gipalit. Ang kaning uban Fast and the Furious lang palit lang. And then another na happy sa go Back to the Future Part 3 kauban sa Real Riders. Okay, so morning update sa akong table, sa akong working table. Ang kaning ako ni ihang di aron niya ihang. Okay, so this is just a very short video. Welcome to Bisaya in Japan. Welcome today. Bye-bye. This is Bisaya in Japan. Don't forget to like and subscribe. Okay, share ko sa update sa room kay. Sa table, sa update sa table kay. Naganagan ng diecast. I think mag-go back ko balik sa Gundam kay I miss assembling the kits ba. Okay, that's it for today. Woohoo! Akong favorite karon kani. Okay, bye-bye.